Today ay pupuntahan natin ang panibagong atraksyon na matatagpuan sa Maasin City, probinsya ng Southern Leyte. Nandun yung barko, nandun yung entrance, tapos andito yung sandamukal na dragon fruit. But before that, ay bibistahin muna natin ang miraculous St. Francis Shrine na matatagpuan rin dito. Kaya tara at samahan nyo kami sa biyahe namin ngayon. Destinasyon natin, Maasin City, Southern Leyte. Mula sa bayan ng Sugod, ay kailangan natin bumiyahe ng mahigit 50 to 60 kilometers papuntang Maasin City. Checkpoints. Good morning, ma'am. Morning, sir. Nay, asa tapadong? Hanginan. Taga-asa man ta, ma'am, sir? Sugod. Taga-sugod naman nagyan po. Vlogger sa sugod. Sige, diretso. Okay. mo, ma'am. Thank you. Shout out na lang sa mga taga-Pananawan checkpoint. Okay, thank you. Sige, ingat pa. Ampeng. Matapos ang higit isang oras na biyahe, ay narating din namin ang barangay Hanginan ng Maasin City. Inabot na kami ng tanghali, kaya't minabuti muna namin kumain ng pananghalian bago akyatin ang simbahan ni St. Francis. Francesco Dihaso Azpilicueta, or also known as St. Francis Xavier, was born on April 7, 1506 and died on December 3, 1552. At ang shrine ng Barangay Hanginan, Maasin City, celebrates his feast day every 3rd of December. Tinatawag din itong dagkutanan ng mga lokal. Noon, binibisita lang ang shrine na ito ng mga deboto every Friday, until unti-unti itong nakilala dahil sa taglay daw nitong healing power. Now, people started visiting the shrine any time of the week, but mostly every Friday of the week ang pinakamaraming bumibisita dito. Dahil sa unti-unti na itong nakikilala, naging noticeable na din ang mga local businesses dito. Gaya na lang ng kilala at pinagmamalaki nilang bingka. Also known as bibingka. Main ingredients nito, coconut milk. Ayon sa mga taga dito, may dalawang klase ng pagluluto ng bingka ang pwede mong matikman. Nandyan ang pinalutaw o ang steam na proseso ng pagluluto ng bingka. Pangalawa, ang hinorno o ang proseso ng pagluluto ng bingka na kung saan ay napapalibutan nito ng baga at apoy. Iba-iba man ang paniniwala nating mga Pilipino, at the end of the day, tayo pa rin ang gagawa ng landas na gusto nating tahakin. Ika nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. After ng matinding akyatan sa St. Francis Shrine, ay dumayo naman tayo sa panibagong atraksyon na makikita din dito. Walang iba kundi ang Hilltop Ark o ang Noah's Ark replica ng Maasin City.
Sa entrance fee na 15 pesos ay siguradong sulit. Kung ganitong view ba naman na makikita mo pagdating sa taas, siguradong wow sa bibig mo ang unang lalabas. Labas pa lang ay makikita mo na ang barko. At ang isa na mapapansin mo rin dito ay ang sandamukal na tanim ng dragon fruit. Habang paakyat kami papuntang barko ay matatanaw mo na ang ganda ng view dito na hindi mababayaran ng anuman. Yung barko, nandun yung entrance. Tapos, andito yung sandamukal na dragon fruit. It is the overlooking view of Maasin City ang talagang nagpaganda sa buong tourist attraction na ito. Hindi pa talaga totally tapos o 100% develop yung buong lugar. Sinadya lang nila itong binuksan sa publiko para sa nakaraang Holy Week. According sa may-ari, ay marami pa silang mga plano para mas magpaganda pa ang lugar na ito at makilala hindi lang sa Southern Leyte, kundi sa buong rehiyon. Marami tayong magaganda at historical na mga lugar dito sa probinsya natin na hindi pa napapansin. Kaya bilang isang aktibo sa mga online platform, ay unti-unti nating ipromote ang ganda ng sarili nating bayan. Bigay man ng puong may kapal o gawa nating mga tao, ay kailangan nating alagaan, protektahan at bigyang halaga ang mga bagay na biyaya ng Panginoon upang makita at maranasan din ng mga susunod na henerasyon ang taglay na ganda na ating nakikita ngayon. This has been your host, James of Team Jamelin nagsasabing, always remember anuman ang mga pangarap mo sa buhay, huwag mong bibitawan, gawin mo ang lahat. Hanggat wala kang tinatapakang tao, ipagpatuloy mo lang. At tandaan mo, huwag kang matakot magkamali. Matakot ka kung hindi mo susubukan. Maraming salamat sa suporta and peace out. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the view